Okay, so bago ang lahat, Extreme Digital Karaoke Stereo Amplifier AV12 SG. Ganda ng pormahan ah. May palit pala silang kulay green na ganyan. Tapos digital yung kanyang display. Okay, ang issue, walang sounds daw, sabi ni Busing. So na-plug in natin, so walang relay, hindi nag-on yung speaker protect or yung hindi nag-relay. On natin ulit. Ayan. Oh, di ba wala? So wala talaga. Okay, naka-plug in pa yan. Check natin nga kung may DC out at kung may bias. Kasi yung fuse niya okay naman, hindi naman nag-busted. So maramang wala namang shorted dito. Ayan, try natin yung bias muna. Baba mo natin ng konti. 20 volts DC. Ayun, mayroon naman siyang 30 volts. 30.30. Ang kabila, ito yung PNP side ng output. Ang kabila, okay, mayroon din. So, ito naman yung NPN. 0.28. Okay. 0.30. Okay rin. Kabila. Yan. Okay naman yung bias. Check natin yung DC offset or DC out. O dito mayroon tayong nakita na 1.7. 1.6. Ayan o. Kabila 1.8. So 1.8, 1.7. Okay, so mayroon siyang konti. Yan ang status ng bias at yung DC offset natin. So ayan o. So mayroon na ring nag-attempt na mag-repair nito or may ginawa na rin or napagawa na rin. Ayan o. May mga hinang na ano dyan. Dito sa speaker protect section, dyan sa nagkalkal or dyan sa nagbutingting. Ayan. So tingnan natin kung anong magagawa natin dito. So itong section na yan. Okay, try muna nating sukatan ng ng supply yung pinaka coil ng relay. Ngayon kung mayroon siyang supply dyan at hindi nagre-relay, so ibig sabihin baka posibleng yung relay mismo ang issue. Pero pag walang supply yung coil ng relay, ibig sabihin may problema dun sa mga drive or hard drive ng relay mismo. Okay, so in-expected nating voltahe dyan ay 12 hanggang 16 volts power on. So ito yung terminal ng relay. Ito yung terminal ng relay. So try natin kung mayroon tayong makita ng show. Oh, mayroon naman. So baliktad lang yung polarity ng test probe natin. Yan, meron namang 14.6 volts. So ibig sabihin baka sira yung relay. So hindi talaga siya nag-relay. Ayan, wala, hindi nang puno. Walang continuity sa switch. Try nating magpalit muna ng relay. Okay, so napalitan natin ng relay. So plug in natin ulit.
power on. So try muna natin kung may supply pa rin na 14 volts something. Yan, mayroon pa oh. Okay, parang nag-relay na siya. Try natin kung nag-on na yung switch. Ayan, mayroon na oh. On natin ulit. Ayun, mahina lang yung click pero nag-on na siya. Dapat patay muna to. Yan, wala naman siyang kontak ko. Pag in-on, ayun, tsaka yan, may resistance niya. Ibig sabihin nag-on na yung switch niya. At okay naman yung supply. Ayan o, 14.7. Okay, so pwede na. Yan. So recap lang tayo, recap. Ayan. So relay lang yung naging issue. Siguro yung pinaka-winding niya may issue na. Check nga natin yung ano nito. Check nga natin yung continuity niya. Sa times 1. Oh, mayroon naman oh. Mayroon naman siyang continuity. Nasa 200 pa. Nasa 200 ohms pa naman. Auto 50 mga ganun. So, kung sabihin, palyado na rin. Baka mayroon ng leak yung winding nitong relay na ito. Okay. So, di ba? Kahit akalain mo na okay yung relay, so mabuti mayroon tayong pang actual. So try na lang natin yung mic. Hey sound. Hey check. Hey. Okay pa naman. Yan, so yan, tatakpan ko na lang to guys. Bago takpan, linis muna. Yan.